dito yung mga latagan, no, ng mga latag ni Boy Bangus ng kanyang paninda. So 120, 110 yung kada piraso. Boss Jeff, magkano yung mga yellowfin mo? Medyo mahal pa, 230 pa. 230 ang per kilo. Tapos meron siyang latag dito, no. Ito nga po yung 130. Paninda ni Boy Bangus. At meron din siyang 110 at 120. Ayun yung mga kada piraso na kanyang benta, no. Talagang matatap at napakasipag talaga ni Boy Bangus mag-iwa. Ayaw niya na nang may katulong mag-iwa. O di nga, di ba nasunugan nga daw? Ah. Dati katulong ko yun. Ah. Alam mo na, binigyan ng oportunidad. Ah. Ano lumaki ulo? Ah. Yan ang Pilipino eh. Ganun pala yon. Diba, sa mga tip-tip. Eh, nasa likod mo, oh. Nasa likod mo. Wala akong problema, bakit parinig niya eh. Ah. Hindi naman siya kapikiboy, no? Sip-sip tawag dyan. Sip-sip. Para matawag sa malakas. Malakas. Malakas makasip-sip. So, yan yung mga presyo ng latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus. At napakamura po talaga ninyo mabibili ang mga kada piraso ng kanyang latag. So, yan si Boy Bangus na... Pag di pumasok, sinusundo pa ng NMAX. Wow, naka-NMAX na ngayon. Natawa. Tumawa, naka-NMAX. Pag hindi pumasok, Ah, bahala kayo sa buhay nyo. oo. Hindi makain. May sariling desisyon. Pag siya di pumasok, susunduin yan. Ah, kaya pala eh, no? Iba yung malakas, iba yung kinikilingan. Ayun. At meron na pinoproteksyonan. O, tama nga. Ayun. Sa kumplito siya. Tawag ka, Boy Bangus. So, salamat, Boss Maeng. So, ayan na po at na-update na natin yung kanyang mga latag ng mga bangus dagupan dito sa kanyang pwestuhan. At yung mga latag din po ng yellowfin tuna ni Boss Jeff. Na-update na rin po natin. At tuloy-tuloy na ang ating update dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga prutas na inyo pong mabibili. So, dito tayo sa presyo naman ng latag ni Boy Putik. So, ito yung mga latagan ni Boy Putik ng kanyang mga golden pompano sa halagang 350. Yan po yung 90 pesos na kada peraso. Good morning po. So mga presyon ay 90 pesos kada peraso ng bangus. At lapitan pa natin yung kada peraso, no. Meron siyang latag dito na 100 pesos. 110 at meron din pong 120. Yan po yung mga presyon po ng latag po dito ng kada peraso ng mga bangus at golden pompano sa Malabon. At shout out sa iyo. Ayun, shout out sa mga mamimili niya, sa mga customer niya. At ang presyo naman ngayon ng tilapia mo ay 100 pesos. So, pwestuhan ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market. So, ito, yan po yung 100 pesos. Ayun. So, lapitan natin si Boy Putik, ma-interview. Good morning po. Boy Putik, kamusta? Shoutout ko. Ayun, shoutout sa'yo. Kasi nababan tayo kahapon. Napalabang ka pala. So, patanggalan mo raw kaliskis yan. Kailangan ko kaliskes. So, ito yung mga gagawin na naman ni Boy Tilapia, no? Napakarami na naman. At sakit na naman ang kilikili nito. Arroyo. Nakakailang cooler ka na ba? Pang-apat na yan. Pang-apat na. Apat na cooler na ang naibebenta ni Boy Tilapia, no? Ilang cooler ba ang order mo? Apat lang yan. Apat lang. Di pa ubos na yan. Pa sold out na. Last na pala yung natitira na tilapiyang Batangas ni Boy Tilapia at masakit na raw ang kanyang kilikili. So, salamat sa'yo. Keep the change na mo. Oh, thank you, mami. Swerte naman. Sana sa akin na lang yan. 300 lang, 700, keep the change. Ang laki pa ng tinubo mo. Bumili lang sa'yo ng tilapia. Sige pa, salamat pa. Thank you, thank you.
Yung mga mamimili ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market, no? Sige, diyan ka muna. Busy ka. Salamat. At ito yung mga tahong ni Moy Moy. Ay 80 pesos yung kilo. Magkano yung mga ano mo? Talaba? 100 pesos. So meron ditong peanut bar. 50 pesos isang piraso. Pinabayan mo na ng peanut bar, ha? Ayan. Moy, thank you, Moy. Oy, manok, manok, manok. Ay, oy, manok. Meron tayo dito, magnolia, drumstick, saka wings. Ayan, oh, on the wings of love. Meron po tayo dito mga pakpak, no? 150 yung mga per kilo. Tama ba? Parehas, 150. Parehas lang po. Drumstick at mga pakpak ay 150 ang kilo. So, pwedeng pumili ng inyong mabibili at masarap iprito ang mga manok. Salamat, Lodi. Shout out sa'yo. Good morning. At lapit pa tayo sa kanilang mga latagan at meron din po dito mga manok na kals na latag. So, mga latagan po rito ng mga kamatis po natin ay 60 pesos yung mga kada kilo at meron 20 pesos sa mga nakabalot po rito at 50 pesos. At mga nakatali, no? Tasa, pechay, talbos, kangkong, okra. So talong natin ay presyuhan 60 pesos ang mga kilo. So ito yung mga manok na kals sa Malabon Fish Market. So ito yung mga kals. 130, 100 pesos. Ang leg po ay 85 pesos. So yan yung mga presyuhan po dito ng mga manok na kals na inyo pong mabibili. Pakpak 185, yan po yung mga kada balot. Bossing, good morning. Thank you. So, yung mga prutas natin sa mga latagan po dito, ayan po yung mga presyo na makikita po ninyo. Ang kagandahan ay may mga presyo na at kayo na lang po mag-uusap kung meron po bang bawas ang kanilang mga binibentang prutas, no? May kamote rin po, 70 ang kilo. Kay mito po natin ay 100 pesos sa per kilo. Yan po yung star apple. 180 po yung kilo ng mga ubas natin. Sayote ay 40 pesos tumpok at lettuce 30 pesos yung mga latag po nila. So ang palaya po natin ay 120. Yan po yung mga dinaanan natin ng mga presyon po ng mga gulay. Ang sitaw ay 30 pesos kada tali. So ayan, at mga latagan din po dito, no? 60 pesos din po yung mga talong dito at napakamura po ninyo mabibili at mga hito. Alimango, alimasag, so sari-sari po yung mga seafood po dito na kukumpleto sa mga inyong gustong maulam. So halos lahat ay masasarap na mga seafood na latagan po sa Malabon Fish Market, no? Yan yung mga alimasag natin dito. So nandito tayo sa pwestuhan ni Bito sa mga nagtatanong at gusto makabili ng mga fresh na isda na inyong gustong ulamin. Ayan po yung mga latag nila. Ayan po yung mga barakuda, bikaw at fresh na mga bisugo. So hindi po nawawala sa latagan ni Bito yung mga ganitong isda, no? Mga latag niyang bisugo. So ito yung presyo ng kilo ng ating mga tahong dito ay 100 pesos at meron din pong 150. At meron dito po dito na mga bagongon, pohol. Ayan po yung nasa baba. Talagang kompleto sa rekado yung mga seafoods natin ng mga seashell na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Bito. Good morning. Magkano pikaw? 280. Dito, bisugo. 340. So yun po yung price update na latag dito, no? So yan yung mga sapsap na sariwa na napakasarap ipangat sa sampalok o kalamansi. Lagyan nyo po ng kamatis. Ay, napakasarap na po niyan. Bito, salamat. Thank you. At ito na yung mga latagan na talagang kukumpleto sa iyong
kapag kainan at mabubusog ka kapag ganitong mga latagan na makikita mo sa Malabon. Tapos bagungon, no? At mga alimango, Wala ng pwesto. alimasag. So yan yung mga latag po dito ng Sisi, kanilang kita mga niya sa harap yun. Ayun yung matasarap na sisi. ulam. Boss Lawrence, magkano ang alimasag mo ngayon? 200 sa alimango. 400. So yun po yung mga presyo ng kanilang latag, no? So grabe sa mga latagan. At yung mga hipon po natin ay 280. Ang pusit ay 280 rin po ang mga kada per kilo. Magkano limasa? Matataba yung alimasag natin. Ang ganda ng mga aligihan niya, no? Matataba. Alright, so ganito yung sitwasyon at siksikan ng ating mga mamimili, no? Sa kanilang mga benefits sa ating mga kababayan, pre. So, ganito ang mga latagan na ating mga nadatnan. Talaga nga naman, pati mais pinagkakaguluhan dahil sa murang presyo na kanilang binibigay sa mga customer. Good morning po. Itong gandang talakito ko. Ito talakito. Malakito, 400 ang per kilo. Gandang talakito. 250. Ayun, gulyasan po natin ay 250 sa mga latag po dito ni Kuya Ricky, no? Sa Malabon Fish Market. Hindi na marami ngayon. Ganda ng talakitok, no? So dito pa tayo sa mga paninda ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, good morning. So bangos po natin, magkano po kilo? Ayun, 200 pesos pa rin po yung kanyang kilo. Yung mga pandaing, 180 pa rin po yung bangus pandaing at may mga kada piraso rin po. At tilapiyang buhay, no? Ayaw, 140 po yung buhay na tilapia. So yan po yung mga latag dito ni Kuya Ricky, no? Kuya Ricky, salamat po. Salamat, shout out. Salamat po. So diretso pa tayo at pasada tayo dito sa lugar kung saan ay dagsa ang ating mga mamimili, no? Ganyan ang kababayan natin kapag dumagsa dito sa Malabon Fish Market at talaga nga naman ang mga presyo ay murang-mura pa rin po na inyong mabibili. So tilapia, 100 pesos yung kada kilo. So yung mga latag po dito, ito po yan. Mga alimango po natin ay 330. Yan po yung kilo. At yung mga bangus po dito, ang kada piraso ay 150. No, kada piraso po yan. At yung mga isdang tunsoy natin ay 70 pesos kilo. 70 na lang kami. Ayan, no? 70 pesos, napakamura po ninyo mabibili. Balsa. Dede. Magkano ang bisugo? 150 lang natin. 300 ang kilo? At 200 ang maliit. Magkaiba po yung presyo, no? Malalaki? Malalaki? Ayun, no? Mga malalaki pong mga bisugo. Ayan, no? Yung mga malalaki po, ayan. 400 lang yung kilo. 400 pesos na kilo, no? Magkakaiba pala yung size. Yan po yung presyo, 300 at meron din pong 200 pesos. Ayun, 400 na natin.
Ganda no, ng mga bisugo at press na press po ninyong mabibili. May 200, may 300 at may 400 ang kada kilo. Ayan. So, ubos. Shoutout sa'yo, Pango. Wala ka ng pusip. Ilabas mo na yan, Pango. So, dito ay 370. Ang hipon. Ayan ay 370 yung mga kilo ng hipon. So shout out sa iyo Mais, good morning sa iyo. Good morning. At mga kilo ng mga tilapia, no? May 110, 120. So, yun nga po, sa ano natin dito sa Malabon Fish Market, kung gusto niyo pong makakita ng mga murang tilapia, tilapyang Batangas at tilapyang buhay, ay meron din po kayong mabibili dito. At lalo na kung buhay po yung bibili nyo, no? Meron din po silang mga latag dito na saktuhan o pangmasang presyo. Ito po yung presyo ng mga tilapyang buhay. Ayan po ay 130. Paninda po yan ni Aaron. Yan yung 130 na kanyang bentahan. At ang alimango ay 300 pesos. Pakyawan na lang yan. Pakyawan na lang, lahatan na. 200 ang kilo. 140. Boss Lando, sama mo ka sa vlog mo nga ito, Boss Lando. Ito na lang, Boss Lando. Boss Lando na lang. Report yan. Kayari mo na naman. So ganyan po yung mga sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakarami po sa ating mga mamimili ang dumagsa at dumayo upang makahanap ng mga murang presyo na mabibili na mga seafoods. 130 na lang tilapia, 130 na lang, 130, 130. Dipat, good morning. Ayan yung 100 pesos, no, na mga latag ng tilapia. At 160, 200 sa mga bangot na kada piraso. Yan yung latag ni Ate Pat. At may 100, 110. Ayan. So dito, 100 pesos din po yung mga tilapyang Batangas. So napakamura po ng kanilang mga bentahan po dito ng kada piraso at per kilo ng mga tilapyang Batangas sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito na tayo sa pestuhan ni Avatar. 100 ang kilo ng mga isdang cream dory. Bangus kada piraso mayroon 200, 180 at 220 na kilo. Sige po, salamat po. Paagin natin 100 pesos kilo. Cream dory natin ay 150. So mga latagan, no? Kaya 150 po sa mga hasa, no? Salay-salay. Salay ginto. 150 po ang per kilo ng salay ginto. Ito po yung mga alumaan, 170 at yung bangus ay 180. So yan po yung mga presyoan na ating pong ina-update, no? Sa Malabon Fish. Oo. Pawala na rin kasi. Oo. Mahal ang presyo ngayon. So ito po yung presyohan, no? 220 sa mga pusit kalawang. Ito po yung laman niya, no? Ganda. Magkano kilo niya, Boss Gerald? 150 ang mga kilo. So hasa? Magkano kilo? Kalate. Magkano? 160. Sarap niya, no? Paksiw. Ano, boss? Ano kilo? Magkano kilo? Kapag dito tayo, 170 ang kilo. Ito naman yung 170 po niya. So yun po yung presyo, 170. Ay, ito, shoutout yan na kamag-anak ko sa Canada. Ayun, shout out na naman sa kamag-anak niya sa Canada. Kaya mo, matumal na naman.
Kalipat tayo dito sa mga isdang papakol. 100 pesos ang kada kilo ng pang-inihaw na papakol. So dito, papakol din. Ayan. Papakol na kanilang bentahan sa Malabon Fish Market. Alright, so tawid na tayo dito pa sa ibang latag sa gilid po ng bayan po ng Malabon Fish Market. So napakainit ng klima. No, 110 dito sa pwesto ni Annalyn Bernardo ng mga tilapiyang Batangas. Nasaan yung payong nyo? Ay, init. Matotosta tayo nito. So 110 naman dito sa latag ni Agustin Miraflores. So yan yung mga latag ng tilapia. Tilapiyang Batangas. At ito na kay Brian Flores. Brian Flores, shout out sa'yo. Good morning. Magkano ang iyong hipon? 400 yan. 400 pesos yung mga per kilo ng mga hipon na inyo pong mabibili. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan. At marami sa ating mga kababayan ang mga nag-iikot. So good morning everyone. At enjoy lang po tayo sa pamimili at na makahanap tayo ng mga murang presyo ng bilihin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.